Bagsik sa nanikop. Ngaw na ba ta? Maniud to ta karon. Lami atong sundang ngaon. Araw. Sinabawan na hipon. Sinabawan na hipon. Lami kayo sa bawo. Ako nang ibutan og tangkong. Gulay tangkong bahang nito. Siyempre yung paborito ng bagsik, oh. Tamba na pinaksyo ba? Lami kayo na kami. Ano itong kanong karon? Oh, init pa, oh. Tik kayo. Sugod na. Ngaon ta. Mga kabagsik. Ngaon na ta. Lami kayo, oh. Hop. Hipon. Kaayo ba yun? Tamis pa ka yung basta labas ang hipon, grabe ka lami. Tamis kayo ba? Harap. Sarap ng sabaw. Shout out pala sa nanay ko diha sa season. Nay. Ano ta? Dito ta ba? Sudan mo. Lamig kaya di ba? Ipon ba? Tag-humay sa baw. Sarap. Sarap. Paksyo. Lamig ang paksyo. Taba ba? Lamot raw kayo. Hugas mo kamay ganyan. Lami mo kinamot. Sarap. Sinashot out yung lahat ng kumuha ng ayuda ngayon. Nagdala kayong payong kay mainit. Sa bagsik, hindi pa nakakuha ng ayuda, mantagal pa. Baka Lunes pa. Bago dumating yung ayuda namin, sa inyo, ubos na. Sa amin, wala pang bawas. Hindi pa nakukuha eh. Sarap, naon ta. Bagsik sa Domingo. Sabayan na kumain. Oh. Shout out din sa Hongkwan Junior din sa Cavite. Doy! Asa mga karon? Naon ta? Sa 20 ah. Muli ka diri kay
Maghahanda si mama. Anniversary ni Papa. Saka ni Mama. Ilang years na ba? Wala ka man na ako pagdating sa akin. 23 years. Sa Pitcha 20 pala namin gaganap. Uwi ka daw yung mga budol fight daw. Sabi ni Mama. Hindi ko alam kung anong handa ni Mama eh. Basta umuwi ka. Hintayin ka namin. Huwag mong kalimutan ha. Sarap. Shout out din sa akong amigo na kay Jojoy. Jojoy Limor diya sa Bulacan ba? Joy. MSQ na tayo ngayon. Alam ko marami ka ng kamote dyan. Yung ako lang natin na. Sabi ka naman doon kamote ba? Alam ko naman, paborito mo yung kamote. Panghatag niya yung kamote, kaya magdungol ko si Bagsik. Shout out din sa Bicol. Sa akong mga apo niya ba? Apo ni Mrs. Ayan at saka kay diyan sa iyang mama. Diyan. Naon ta? Sinsya na po kayo. Nanhanap na mo silingan rin. Yaw-yaw na po sila ba? Naman nilang trabaho na rin pag sugod na si Magsikugwan. Vlog. Binanha na ba? Sinsya na po. Nga ano lang ta? Sarap. Sarap nito, oh. Taba. Sarap. Kahit hindi mo nabalatan ng hipon, sarap. Pati balat. Kakainin na yung Bagsik niya. Gusto kong sarap. May kaya ba yun? Sarap. Oo, hindi na ito pumunta.
samok-samok mga tao sa gawas kay nagsabot-sabot sila sa ayuda ba kay na ako no kay ang 4,000 na himong isa kalibo. Maot mo ko na ako. Basta maot og naong sa kalibo yan. Papuhon mo naong 4,000 latag. Shout out sa'yo. Wah, nakay ayuda ka ron. Mamaya kita tayo. Nauntaon niya. Sarap. Yung nakakuha na ng ayuda na hindi pa umabot ng 4,000. Si Kapitan na ang bahala. May libre daw. Si Kapitan po talaga yung Kapitan. Dawla yun na. Hindi pa sigurado kung totoo yun. Ang sarap nito. Parang ayaw ko na. Ayaw ko na tigil. Sarap. Shout out din sa tagsadeswan ba? Sa Parola sa may git-itin kay Lina Cansino. Tags. Naunta na ako ikaw ano. Tipon. Pampalagas. Naunta. Tasang bawal sa ito. Mataas ang dugo mo. Hindi pwede ka sa hipo. Kamban ka na lang na. Tamban ka na muna. Saan tamban? Harap. Hanggang dito na lang pagmumukbang ni Bagsik. Bagsik sa doon ikaw. Ayaw ninyo kalimti. Pag-iisang cute lang, wailain. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Dagan salamat po. Thank you. Thank you. Thank you.